Hindi namin binalikan si Nanay Aloha at ito nga muling bumabalik ang kanyang pag-iisip, ang kanyang lakas para itaguyod ang kanyang pamilya. Hindi na siyang tulad ng dati na laging nakatulala dahil siguro sa kanyang mga problema at dahil din siguro sa kaiisip sa kanyang anak at dahil din siguro sa kanilang problema sa buhay. Pero ito ngayon, si Nanay Aloha ay nabigyan ng lakas ng loob na muling bumangon at patuloy na buhay ng kanyang anak. Po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Guys, so andito po kami kay Ate Aloha. Nakita po namin siya na nagtitinda. So yun guys, tingnan po natin si Ate Aloha. Pupunta po kami sa bahay nila. Yan po. Tapos si Ate Bibi. So ayan guys, andyan po yung anak niya. Pumunta daw po sa ilog. Ayan. Kararating niya po. Kamus? O yun na po guys, andito na po kami sa bahay ni Ate Aloha. Malapit na po kami. So medyo mainit-init. Yan, wow! Mukhang makikita na natin yung bahay ni Ate Aloha. So ayun guys, ito po yung garden ni Nanay Aloha. So bali, nakatanim na po siya ng talong, sili, kamatis, opo, at sayote. Tamang-tama po. Malinis na rin po dito. Yun po. At ito na rin po ang kanyang CR. So bali patapos na po siya. Yung ilalagay na lang po sa gilid yung kulang. Tapos ito po, si Nanay Aloha. Yan. Mukhang maayos-ayos na po tong bahay ni Nanay Aloha. So kung nakikita nyo, namalengke po siya kanina dahil pumunta po siya sa Tumana para magtrabaho. Yan po. Yan, may shampoo, sabon, mantika, langgunisa, mantika, asukal, at kape. Yan po. So yun po yung solar ni Nanay Aloha. So ito na po, marami na po siyang masetas. Yan. Mukhang maganda na tong bahay ni Nanay. Yan po. So ito mga kaagapay, si Nanay Aloha, nag-ano po sila dito, naglilinis ng kanilang bakuran, at ito, yun po yung anak ni Nanay Aloha na babae, ay dinidiligan po niya yung mga tanim ni Nanay Aloha.
Nagtanim po siya dyan ng mga kamatis, at saka okra, sayuti, at saka talong. Ito yung napakaganda na dito kay Nanay Aloha. Kahit ay talagang kumakayod po siya, naghahanap ng paraan alababo nila na oo maano niya yung pamilya niya, mabuhay sila. At ito yung nakakatuwa kasi hindi po siya nawawala sa simbahan. Lagi po siyang pumupunta ng simbahan. At talagang masayang-masaya siya, at saka inalagan niya itong bahay niya kasi ngayon nga masayang-masaya siya na nagkaroon siya ng bahay. Kasi ikaw ba naman yung nakatira dati sa bahay na gano'n na wala talagang cover. So talagang masayang-masaya si Nanay Aloha. Ito po yung lutuan po nila. Yan. Wala pa po kasi silang normal na kusina. Yan po yung anak ni Nanay Aloha na siya yung nag-i-give. Yung anak po niya na lalaki na doon po sa kabila, siya yung nagbubumba ng tubig. Tapos sinahakot ng anak niya, Nanay Aloha na babae. So ito yung mga tanim ni Nanay, Ayan, mga kamatis dyan. Saka gusto rin niya magtanim ng pag makuha daw siya ng binhi. Gusto niya magtanim ng pipino, patula, upo, saka iba pa. Kasi yung pipino daw mas mabilis daw siya ma-harvest, kaya yun yung gusto niya. So ayan sana matapos din tong CR niya, magkaroon ng cover at saka bubong para magamit na po nila. Ayan, tinakpan daw yan, may takip yan para hindi daw puntahan ng sawa or ahas. Maganda dito talaga, kaya mabuti na lang may space dito na pwede siyang magtanim. Then ang ginagawa din po ni Nanay Aloha, pumupunta rin po siya doon sa tabakuhan. So nakita niyo naman yung niya doon sa intro natin. Yun po yung ngayon yung ginagawa niya para kumita. Tsaka yung kinita niya yung doon sa unang video natin. Yun, namili daw siya ng mga gamit din niya, mga shampoo, gamit nila sa bahay. Ayan. Napaka bait nito ni Nanay Aloha. Masipag. Tsaka nakakatuwa kasi unti-unting bumabalik yung sigla ng niya, yung katawan niya. Medyo nagsasalita na siya kasi nung una hindi talaga siya nagsasalita. Laging nakatulala. Ayan, inubusan niya yung mga yan. So kapag ito talaga nakaharvest siya dito na namunga na yan, ibibinta niya ulit sa ilalako. Yan, so maganda yan. And yun, tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil masaya kami na lahat ng tumulong kay Nanay Aloha dahil nag-improve na yung
kalagayan nila or yung isip niya. Yan. Siguro kung hindi pa natin siya natulungan, hindi siya nagkaroon ng bahay, baka humantong na sa punto na mas maano pa siya sa depression. Kasi yung anak po niya, kaya lagi siyang natulala dahil siguro yung pangatlong anak pala niya ay yun, sinama ng asawa ni Tatay Aloha, lumayas. Kaya bilang isang ina, siyempre masakit din sa isang nanay na mawala yung isang anak mo. So kaya ganun siya siguro na depressed lang. Siyempre dahil din sa problema sa buhay, sa kahirapan. Kaya ganun, kumbaga nag-ano-ano na po, nagpatong-patong yung isip ni Nanay Aloha. So yun, maraming salamat po sa mga tumulong kay Nanay Aloha. Dahil kahit papaano ay nagkaroon sila ng ganitong bahay. May mga gamit pa na dati yung mga gamit nila ay talagang ano lang dun sa sahig nila, tsaka parang sa karton lang, wala pa silang lalagyan ng bigas. At least ngayon may kahit papaano safety na sila, na may pintuan sila, may cover ng bahay nila, diba? Yan, may upuan na sila, may table. Yan, sa mga tumulong po sa kanila, nagbigay po ng mga tulong. Maraming salamat po sa inyo, at hindi niyo alam kung gaano niyo po napasaya si Nanay Aloha. Kumbaga, hindi lang isang araw, kasi habang buhay niya po yung tatanawin ng utang ng loob po sa inyo. At yan, yung mga kalendar pa dito si Nanay. So, di ba? Napakasaya sa pakiramdam na siyempre yung mga anak din niya ay gusto nilang matulog na walang masyadong pangamba. Yan. Yan, may kumot na sila, dati wala. So talagang yung hangin diretso na. Talagang sila sa lamig. Lalo na kapag umuulan, talagang tinitiis pala yun. So, napaka po, hindi lang po natin natulungan si Nanay na magkaroon ng bahay, natulungan din natin emotionally na kumbaga nabigyan pa natin siya ng lakas ng loob para harapin ang kanilang pamumuhay at hindi mawala ng pag-asa. At least nabigyan natin siya ng pag-asa na at lakas na mabuhay pa at magkaroon pa ng Walang pera din na. ano ba yan, Walang pera din na kabutan. kunting pag-asa, diba? Ayan nakakatuwa yung anak ni Nanay. Kasi itong anak ni Nanay, maganda to eh. So paano na lang kung hindi natin sila natulungan? Yung bahay nila, paano na lang pag lumaki itong anak ni Nanay Aloha, diba? Na natutulog sa sa open na ganon. Hindi sila safety. So, diba? Isang rin po yan, isang malaking tulong na po yung nagawa natin, kasi natulungan natin sila, kumbaga na naging secure yung bawat gabi na matutulog sila. Kasi hindi natin alam, baka may maligaw dyan na masasamang loob, diba? Mapagtripan sila, wala silang kalaban-laban kasi si Nanay Aloha hindi na naman siya
yung emotionally at saka physically malakas. At saka yung anak niya maliit pa. Diba? So, yun. Maraming salamat po. Sana po tulungan pa natin si Nanay Aloha. Saka nakakatuwa kasi kumbaga hindi sayang yung pagsuporta natin sa kanya kasi pinapakita din niya sa atin na pinapangalagahan niya yung tulong na binigay natin sa kanya po. At mas pinatunayan niya na karapat dapat siyang tulungan, hindi siya naging paasa. Ayan, so pinapaabot po ni Nanay Aloha. Maraming salamat po sa mga tumulong sa kanya. Ayan, at sa mga tutulong pa sa kanya. Pwede pa natin siyang tulungan sa mga gustong magpaabot ng tulong, kahit yung kahit malagyan yan yung yung pintuan nila ng konting terrace. Ayan, maganda rin lagyan yan para hindi madaling masira yung bahay nila. So yan, maraming salamat. Thank you sa panonood.